ang inyong host. This is Princess Mangalyag. So yung gagawin ulit natin ngayong araw na to ay magbabagrate ulit tayo. So kilalanin natin kung sino ang ating mabibiktima ngayong araw na to. Tara! So yun, naalam na natin ang ating biktima ngayong araw. So yung kanyang pangalan ay Caroline Gonzalez po. Miss Caroline Gonzalez. Miss Beautiful Caroline Gonzalez. So siya po yung biktima natin ngayong araw na to. So tingnan natin kung anong laman ng bag niya. So dahil mahihilig tayo sa maliliit na bagay, ito na ang kanyang bag. Maliit din siya. Dahil maliit din daw siya, maliit din daw yung bag niya. Okay, so buksan na natin. So una ay meron siyang wallet. Red wallet. Parang napakahilig mo sa... Ay! May jowa siya, bells! So explain mo kung ano to. Okay, marami siyang card. Ay, daming pera. Pwede yung mga nagpunin. Charot. Atong... So, kung napapansin niyo, mahilig ako sa color red kasi ito yung favorite color ko. And ang use na itong wallet is, syempre, paglalagyan siya ng pera. And then, yes, andito yung picture ng boyfriend ko kasi special siya sa akin. Sana all. Sana all. Kasi pag ano daw, kapag may laman daw yung wallet mo ng jowa mo, ibig sabihin na yaman ka na daw. Tama ba yun? Ay, hindi. Ay, hindi ba? Charm! And then next, ito yung ayuy. Meron siyang, ano, ba't naka-ano siya? May sarili siyang nalagyan. Yung sa akin kasi, tapos ano lang, nakalagay lang siya, nakatambay. Ano kasi, ayoko nang makalat sa bahay ko. So, yung mga pulbo, alcohol, at saka lipstick, mascara, yung perfume, nilalagay ko sa isang lalagyan para hindi siya makulong. And then, beach dress. So, titignan natin, kinang-kinang ang kanyang buhok, and then yung kanyang booty. And then, Ayan. ay, parang pala to. So, next, tapusan natin, pangalawa. Hindi mo iniiwan yung notebook mo sa drawer? Drawer. Bakit kasi yung sulat ko mamaya, mapuklat nila doon sa drawer. And then, tapos, we have charger. Next, ano ba to? Ang konti ng laman ng bag mo, te. Notebook. Mahilig ka sa kanta. Hindi rin. Nabili ko rin. Next, Kunti lang yung laman ng bag ko kasi importante lang yung tinatawag ko. Parang siya. so yung cellphone niya, Vivo. And then, wallet. Walang laman ko guys. Meron. Ay, meron! Hindi siya zero. Konti ng laman, panyo. And then, mahilig ka talaga sa red. Meron pang karga yung Ano to? Oh my God! Ba't may ano dito? Ay! Visit! Asin po, bisik ka! Aya! Ano kaya? Nakala ko malaman na ano, favorite pet kaya ano ko kaya toy? Kaya nakalagay dito sa bag ko kasi favorite favorite one. Princess kaya ako nilalagay dito sa bag ko. Ano? So, ayun. Ayoko na katagal. Si Sir Manuel, nilagay niya, kasi kinuha ko yung mga notebook ko dito sa drawer ko kasi iwan ko siya. Ngayon, sabi nila, ilagay ko daw to sa bag ko. Ay, Sa hindi siya ikaw pala. madaling mahanap ni Miss Princess para kung sakali mag-work yung Wait. aming prank! Yay! And then, ang ganda siguro ng reaction ng mukha niya. Okay! Okay! Ako pala yung nabiktima. Kaya. Yeah, so successful tayo doon.
hindi pa lang yung naging biktima. Basta si Sir Van. Di ako nakamubuhan. Nalayo magyugiwa. Kasi ikaw! Walang tayong utang na loob. Parang ayaw ko magpasalamat sa kanya. So yun, parang ako yung nabiktima ngayong araw na to. So, Miss Caroline, maraming salamat sa inyong napakagandang napaka-high blood niya. Nakaka-high blood na prank again. Tulayang muntik na pagkaking sa puso. So yun, maraming salamat, Miss Beautiful Caroline Gonzalez. You're welcome! Okay, So yun, dahil ako yung nabiktima ngayong araw na to, magpapasalamat tayo sa pangalawang bisita natin na si Ipis III. So, yun na nga, abangan nyo ko kami every Tuesday. Again, this is Princess Mangaliag. So, manatiling nakatutok sa nag-iisang Yaz Madrid, the Millennials Choice.